Diyan na po. Ayan. Ano pa? Aga! What's up mga salong sana? This is Yan. And this is Jelan. And welcome back to our channel! Nanaday ka? Uy, trabaho eh. Nak, musta nak? Musta? Miss you. Musta may tiri? Yun ang manihinugas plato yun. Sige na kagtan og TV diha. Yan ang samari yan. Sige na kagtan og TV diha. Manihinugas plato diha. Ano samari? Gutom na ko. Pagkutan na all mo, kumabag sa TV. Ah, sorry bot. Ambing na bot. Gutom kay kapag trabaho niya. Sige na kay kuwan diha. Sorry, ma. Nailikod niya. Di pa lang di ka lab. Yak, tinuod na to. Hindi ko kalawat. So, actually, mga sunod na, inimbitahan lang po kami na aming friend na pumunta dito kasi nag-house blessing po sila. So, tara, samahan niyo kami at ito-tour namin kayo. Let's go! So guys, ito po yung living room nila and that's their bar something and meron din silang kitchen doon and CR, then merong gaming room, tapos isang room at tara, samahan niyo kami sa second floor. So ito yung ano nila, hagdanan papuntang second floor. So it's very nice, right? Tapos tingnan niyo yung chandelier. Ang ganda talaga niya. And this is their second floor. And down in their second floor, may makikita kang tatlong rooms at isang CR. Then, ito papunta sa kanilang lanay. So, ito siya. So, it's really, really nice. Malaki talaga yung space niya. So, guys, papasok tayo sa kanilang gaming room. And this is their gaming room. Ya, apa baik? Dulak aja baik. Hawa dah. So right. Bole, bilhin niya kami para sa relief goods. Baning vlogs. Hi guys, it's your girl, Baning Vlog. Yan and Jelan Vlogs. Please Simon Care subscribe. vlog. Hi. Hi Tet. The Ahern family. Hi! What's up? Please subscribe to Simon. Yeah. Aso yung Paris. You guys kung doing Orly. Idol. So karon guys, pila na may-ari kayo para makakaon na ta sa lechon. Ang paborito ng bayan, lechon. Pero mas paborito na ako si Jam. So, muna si Jeta Ija sa bahay si Sheila sa Pusang Galana. Hi, Chef. Hello! Mo ba din ang baby to ah? Uy, lagi. Kuhan na bang bunig? Pinayanap yun. Naliwan yun si Sheila. Ito yung teacher ng gusto, sorry. Naka-request ko rin kuya. I think it's very important. Basta i-request na ng butan. Rich. Ijajanggi kanang Very handsome. tinadtad niya. Pinagtad ang puso mo. Ay, pa sila man eh. And I'm very happy. You know what I mean? You know what I mean? Oh my God! Thank you so much. See, I'm on a diet, you know. I still have more rounds. Very good. That's what diet is. Yeah.
So, you know guys, I'm on a diet, so this is my first round, so I still have 4 rounds. And we have here our family. Yeah, papayito ng bungol. Ako makita na sa akong montas gamay ha. Naulaw ta. Hi, Maning and John Vlog. Please subscribe. So now, let's eat. No, thanks to Pusang Gala. Hi, Yenda! Ano, bukal? May kakalim? Ano yan, ha? Katulira po bata pa yan. Nga na, sadya kalami ang lechon. Makatulira pag mata. Pero, may paborito pansit. You know, mga tulisanan, if you will visit someone's house, you need to do the tricks. Okay, this is the basic one. Just bring the your cellophane, and then you need to punuize your plate. And Balutin mo. Ayo, English. no, don't split the iron. Bisaya ta. My plastic. Oh my God, I'm social. Social. Here. So I will just put this one inside here. I will let my dog eat. Bring house. Yeah. Hi, Erika. Hi, Knock. God bless. Now Erica is here. Hi, Erika. Di mo tabang kung panghinlo kay nakikaon mo dito. So tabangan na. Balutin mo ako. Isa ra ka sa Sa lihim. Tama na mga couples. Dahil sa ni Day. Dahil sa ni dito paulit. Thank you so much. I'm so much. Isa na yan, mudugang, mga yan. Mudugang. Di ni tabang kung hipos adto kay kanang loy magud sila kanang Sedated. nag-need pa sila ng hipos ba? So tabangan natin hipos. Kasi ni Day. So this is our kitchen, you know. Open mo din yung Asi, silupin. Mitok, silupin ba? Silupin. Langga namin, silupin. Wow! Garbage bag! Ganang garbage bag. Joy! No. Na-speechless kus garbage bag. Balutin mo ako. Sabihin ng iyong pagmamahal. Best in balot. Goes to. Lagi lang ref, no? Nice lang ref. Ganun ko sila. Buot ay. Kaya na pag-inganap mo. Uy, ang binang Uy, ito na to. Sakitin mo. Oo, di na. Kanang, ahang ilabay ra baso. Ata na may balik ka rin. Pinamodel ka ng kwan, baby. Dito mo dong. Hindi na ako matag-US, Diyos ko. Eh, na ba, ano, ma'am? I miss where I'm going, me. Eh, no, nanin ka sa Sasio, there's infant. Naka 3 to 4 years old over there. Go, daddy, go. Eat that, you can't have it. Go, daddy, go. Now pass it. Aga! Saan si Yen? What? Saan si Yen? Paano pa dito? Pwede na mag-baigo. So, kana sila, nag-tiktok sila guys. Hindi ko mapil ko kami. Now pass it to my bro. Let's go. Sunod-sunod na! Hi guys, and don't forget to subscribe. Yen. Yan and Jelen. Subscribe na.
Obos, Roan. And don't forget to like Ayaw kalimot ko. and comment down below. Comment So thank you, thank you, thank you. Yeah, pila po ko, So, yun na nga mga sarang so update muna tayo. So, It's nasaan ba already 4:29. Yes, in the morning. So, yeah, hindi na kami umuwi. Hindi na kami pinauwi sa amin kasi, yun na nga. So, May ano na, nagstay, at may curfew na. yes. So, pinastay kami ni Pusanggala dito sa bahay nila. At today is their kanang house blessing. Yes. And then, nakatulog kami ngayon. Oh, diba? Sabi nila, yung Yes. sa Bisaya pa, nakaroon na ihagkanan ka na ba sa Yes. first time pa? So, pangitaon pa na mo asa ang hagkanan ani ni Sado. So, basig ani sa Asa sao. mga ano, dara. So, ito siya hagkanan. Ito siya hagkanan, guys. Kay sakit ko ibuang. Gikinig Mura ba to? siya yun eh. Di mo to. Huling nangunga na kana tong kana ko. Nalibot, malibot. Kana nalibot ta malibo kay ko. Kaya nakuhangan? Di kay ko na ungo. Gusto gusto ka atbangan? Di na adyo na. Adyo ba? Tingkara-gara tingkara. Nay, ay kawawang boy. Hi boy. Walang partner si boy. So, thank you so much. Yes, we'd like to say thank you so much to Idiong family, kay Sheila, kay Pusanggala or Alfred. So, thank you so much sa pag-invite na mo ari and also pagpa-stay na mo ari sa ilang bay. So, happy jud mi kaadyo. Naka-aircon na mong higdanan. Yes, and also thank you to the Ahern family, kay Erica. Thank you so much, mga langga. So, that's all for today, mga sarusana. So, I hope that you enjoy kayo sa video namin. And if you like this video, kindly click the like button. And if you are new to our channel, don't forget to click the Like button. subscribe button. So, that's all for today, mga sarusana. So, we hope na nag-enjoy kayo sa video namin. And if you do, kindly give us a like. Yes, and if you're new to our channel, don't forget to click the subscribe button. So, thank you so much. Bye!